Hey, what's up guys? In this video ay ituturo ko sa inyong paano po mag-register ng inyong SIM card. Ngayon na po yung unang araw kailan pwede tayong mag-register ng ating SIM card. So, yung i-register re natin ngayon is yung ating smart. So, December 27 po yung umpisa ng pag-re-register ng mga SIM card nyo na re-required na talaga lahat ng mga SIM card is ma-register yung Republic Act 11934. So ngayon ay ituturo ko sa inyo yung step by step yung gagawin at ituturo ko rin sa inyo kung ano bakit mahirap mag-register ngayon. Ano yung ginamit kong ID? So ano ba yung ginamit kong ID para ma-approve at madali bang ma-approve pag pinicture mo yon? So papakita ko sa inyo sasabihin ko yung mga alternatives kasi mahirap talaga mag-register ngayon kasi yung first day ngayon and yung mga tinatanggap na ID ano pa yung gagawin kapag medyo malabo yung image So ano yung ginawa ko? So mapapanood nyo inside this video. Step by step to natapos ko na successful na yung ating pagre-register. In-record ko yung ating pagre-register sa ating SIM card na smart. So panoorin nyo yung video step by step to at papakita ko sa inyo yung papaano ko ginawa at papaano nyo rin gagawin. So ngayon guys ay i-click nyo muna yung nandyan sa comment box yan na po yung pinaka website para makapag-create tayo ng uh, makapag-register tayo. Kikita nyo ngayon yan, mga step-by-step. Step. Three steps paano tayo mag-register ng ating SIM card. So, ito ay step-by-step step na gagawin natin. Una, okay, basahin nyo po na muna yung mga yan. Register your SIM card now. Ngayon, December 27 yan. Yan, three, ste three steps lang gagawin natin. <clears throat> so, una, okay, tandaan nyo na dapat yung SIM card nyo ay mas nasa inyo o kaya yung... Ayan. So, start your registration here. Dito natin ilalagay yung ating number. Wala na pong 0. 9 na kaagad yung start. Para, kasi may 6-3 na doon. So, ilalagay natin yung ating SIM card para makita nyo din. Ayan. So, input ko yung aking SIM card. And then dito guys, makikita nyo. Okay. So, kumpleto na siya. Dapat check nyo kumpleto. Then, click natin tong box na to sa baba. <coughs> click nyo yan. Kapag na-click nyo yan, okay, send OTP. And then ma-re-receive nyo, hintayin nyo lang, few seconds lang, nandyan na po yung OTP nyo sa inyong cellphone. Ayan. So, di, di, dyan nyo ilalagay. At 2 minutes, okay? Kung hindi, wala kayo na-receive, so mag-send sila ulit. Ayan. Nakita nyo guys, nag-send sila, ikinapi ko na siya, and paste ko lang siya dyan. Okay? Or pwede nyo rin isulat kung gusto nyo. Then, ayan o, oh. click nyo na lang po yan. Kulay green na yan. <clears throat> so, once na-click nyo yan, makikita nyo, your mobile number was successfully verified. Click mo lang yung OK. Ayan. So, ang maganda dyan, may mga gumawa kasi ng video kanina, tapos na daw, hindi guys, hintayin nyo lang. Okay, wait for a few minutes, so i-skip natin yung part na to. So, kapag okay na, ito na yon meron ulit apat na steps. So, type of registration, select natin yan. Merong apat na pagpipilian dyan. Registering yung new SIM card, yung old SIM, at yung SIM card ng minor at saka yung SIM card ng o, uh, old na SIM card ng minor Yan yung options natin So sa akin kasi yung old SIM card ko yung ire-register ko ngayon Yan, napaka-importante eh, yan So yung Philippines, syempre, pili po kayo ng ID nyo So ang gagamitin ko dito, driver's license So piliin nyo po yung pwede po dyan at malinaw po dapat yun yung kailangan nila So, so yung ID nyo ay pipicturan na natin So nakalagay dyan, take photo yan. Pero kung dapat malinaw po yan, kasi ang paggamit ko kanina dito ay tatlong beses kong inulit. So, pipicturan ko. Click mo lang yung allow kung pwede yan. Dapat malinaw. Pero sa akin, hindi in-accept So, yan. So, lalagay nyo lang po yung ID nyo ng ganyan. And then, dapat po yung gilid niya ay nakikita lahat. So, sinubukan ko to. Pero, yun nga lang, hindi siya successful. Yan. So, clinic ko lang yung blue try nyo muna para masubukan nyo din. Kung hindi, gagawin, iscreenshot screenshot nyo na agad yung inyong ID na yan, kung ano yung ID na yan, and mag-selfie na rin po kayo agad kasi pagpapasahin po kayo niyan. Kasi ito, minsan hindi malinaw yung pagkakabasa niya. Although napakalinaw na po yung aking cellphone. So, scan your face. I-scan ko rin yung aking face dito. Okay, so ang gagawin niya lang muna ay yan. Dapat nakikita at dapat lit ibig sabihin yung light niya ay malinaw o kaya na malapit kayo sa pintuan and then magbe-blink lang kayo Yan. so inaccept niya yun nga lang hindi siya uh, hindi nga lang naging successful dahil hindi daw malinaw yung aking ID ay ang ginawa ay i-upload na lang so re-upload and upload so in-upload ko na lang yung mga file so ikirin dapat clean up nyo na para mas mabilis o kaya mas mababa yung MB niya. Yan. So, nilalagay ko na lang dito yung pangalan ko. Ayan. Or yung card number ng ID na ginamit nyo. So, dapat ilalagay nyo po dyan. So, pag nailagay nyo na po yan, basahin nyo na lang po ano yung, ano, depende kung anong ID yung ginamit nyo. Input nyo po lahat. So, dito kung driver's license, di ko na siya nilagyan ng dash. And then, dito, ila, kukunin na yung personal information, yung pangalan nyo, yung uh, nyo, yung middle name nyo. So, ilalagay nyo na lang po dyan para makompleto po. Yan. So, middle name, in-input ko lahat. Pero i-blablank ko to lahat to ha, kasi for personal information to. So, kung meron wala po kayong middle name, i-click nyo lang yung box na blanko. Yan, lagay nyo po yung last name nyo dito. And then, kukunin lala, eto kukunin na yung birthday nyo, yung gender nyo, kukunin na dyan. At pag nakuha lahat ng mga information na yan, so, click nyo lang yung next. Makikita nyo yung nasa baba, yung next para makuha pa yung address nyo naman. Yun yung mga importante naman dito. At kapag okay na, so makikita natin, ilagay nyo po lahat dyan. So click nyo yung next. So medyo matagal yan. Tapos kukunin yung address nyo and then ito, alternative contact information. Kahit smart or TM, pwede nyo rin ilagay dyan. And then ilagay yung email address nyo, then click nyo yung next para kompleto na siya. And then, complete, ito na yung summary. So, basahin nyo po muna lahat yan. You have to check kung merong mali. Kasi mag-back lang kayo kung may mali. Kung kumpleto na yan, then click nyo lang yung I do hereby attest or i-click mo na yung dalawa yan, box na yan sa baba bago may o-okay. So, ang ginawa ko yan, clinic ko yung dalawa para maging successful po yung ating pag-create ng account. Ganun lang kasimple, guys, pa mag na ng account sa, or etong SIM card registration na to. So, dalawa yan, click nyo na lang po yung, kasi nung una clinic ko yung isa, sorry, sabi niya, yung nung kinu, kin, clinic ko na tong dalawa and then naging successful na, then next and then wait mo na lang yung response text yun eh magte-text na sa na successful or makikita mo rin dito sa desk or sa so isa yung clinic natin diyan so nagsorry yan eh hindi siya successful oops your registrations cannot be processed so syempre kapag nandiyan ulitin niyo lang so ginawa ko inulit ko lang yung uh so clinic ko yung X and then nilagyan ko na yung dalawang button then click ko itong next eh, ang maganda nito, successful na siya. Nakikita nyo, yan o. Oh, thank you. Ito na yung number. So, hindi ko na ipapakita yan. So, makita thank you. You have uh, successfully registered your SIM. Ito na po yung smart ko. So, i -re register ko naman mamaya yung globe ko para mas madali. So, ganun lang kadali. At sana guys, mag-subscribe kayo sa akin YouTube channel and for more updates about SIM card registration. And ito na yun, registers and SIM.